known as one of the centers of Catholic faith in Pangasinan, is where we find the St. Vincent Ferrer Parish Church. It has been standing for more than 400 years and is the fourth oldest church to be established in the province by the Spanish missionaries. Ang mga tao dito ay likas ng deboto kay St. Vincent kasi matagal na yun sa simbahan na ito, more than 400 years na. Taga rito ako, kaya alam ko mula pagkabata, merong pagbabago sa lumilipas ang panahon pero yung pananampalataya ay lumalalim. Yung pananampalataya kasi ng mga tao dito, the more you are generous to St. Vincent, 100-fold yung blessing. Kaya mapagbigay yung mga tao dito in the hope na sana ay babalik sa kanila yung kanilang generosity sa kanya. At maraming miracles daw dito. Ang isa sa mga hindi nakakalimutang miracles ay yung ilog na yan, dyan, yung Agno River, ay nag-overflow yan. At pag nilalabas yung image ni St. Vincent, humuhupa yung tubig. Tapos yung mga personal lives ng mga tao, nalihis sa aksidente, nahil sa kanilang sakit, mga financial problems nila, yun, nasosolve. Nung panahon nung dumating mga Kastila, sabi nila, this used to be a shrine na parang ka-level ng Manawag. As many people come here as they also come in Manawag. But those were the years. Bumisita kayo dito sa parokya ng St. Vincent Ferrer. Isa sa mga lugar na pwedeng pagnilayan ng mga deboto ay ang The Relic Sanctuary na matatagpuan sa left side ng simbahan. Dito makikita ang The Holy Relic Bone ni St. Vincent Ferrer na mula pa sa Rome, Italy. Noon, nung panahon ng mga unang Kristiyano, usually ang ginagawa nila ay kumukuha sila ng part ng body ng patron nila at nilalagay nila doon sa altar. In 1619, the parish was accepted by the provincial chapter as one of the vicariates of the Dominican order and was placed under the patronage of St. Vincent Ferrer. This church is a combination of Spanish and Filipino art and architecture, craftsmanship and engineering feats. With or without miracles, the people of Bayambang continues to be enshrined by its fortress of faith.